Uy, bro! Bro, liga! Sports science ka? So, nagpipili lang kayo dun? Uy, bro! Diyan ka pala! Sports science ka, diba? So, magpipili teacher ka? Sarap! Uy, bro! Sports science ka, diba? Anong program mo ngayon? Go mo naman ako! Pump natin! Bro! Paspat naman oh! Huwag na nga! Di ba sports science ka? So madali lang yan no? Kasi nag-exercise lang kayo. Di pa ba ubos yan? Kanina mo pa inaalog yan ah. Meron pa to! 2 hours pa to eh. 2 hours na shaking pa to. Uy bro, nandiyan ka pala! Sports science ka diba? Anong inaaral nyo dyan? Hindi ba natututunan lang sa gym yan? Or sa seminar? Gusto mo? Ikaw mag-shake? Huwag na, ayoko. Mamami ka! Sige na nga, gawin mo na yung spill. Nahiya. Welcome to another episode of Barbell Geek. Alam mo, ang tagal-tagal na natin dito. Ilang episodes na tayo. Wala pa rin tayong budget sa sound effects. Mano-mano pa rin. Anyway, kakaiba ngayon ng episode namin kasi meron kaming intro. Okay, so sa intro natin ay, ikaw, meron ka bang notes dyan? Meron ka bang gusto sabihin doon sa intro? Wala, nag-enjoy akong gawin. Tawang-tawa talaga ako. Okay, so guys, we're just trying to have fun. We're just trying to make you laugh. So I hope no one gets offended kasi some of those things we might have done before. Parang hindi ko pa ito na-experience yung gano'n. Ako, na-experience ko na yun Pati yung before. gano'n. Diba? And some of the things we might be doing, diba? So wala naman, no hate, just having fun. Diba? So sana walang bashers and haters dyan. So again, these are just opinions and content for YouTube, blah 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 blah. Okay, so let's start. Ano ba ang topic natin ngayon? All about sports science. So bakit ba natin naisipan i-discuss itong sports science na ire? Wala lang, gusto ko lang. Hindi. Kasi parang ang dami mga questions lagi eh. Totoo yan. Natungkol sa kung anong inaaral, ano bang ginagawa, anong trabaho mo pag sports science ka, di ba? So, kasi honestly, parang hindi naman siya bagong subject. matagal Hindi din naman siya bagong course. However, parang hindi siya ganun ka-expose. So parang hindi lahat aware na may ganun. na may ganun. Oo. Diba? And hindi din lahat aware kung ano yun. Oo. Diba? So, siguro, how do we start this one? Kasi ako, yun nga, I have friends na hindi nila alam ano ba inaaral doon. Or parang, hindi nga nila alam na meron palang ganun. Diba? So, anyway. So, sagutin muna natin yung questions nila, Gym Bros. So, we've introduced you to Gym Bros. And so the not so geeky side of Barbell Geek. So we've introduced you to those characters. So meron dun questions. Ang unang question, sports science ka, so nagpipili lang kayo palagi. So again, ikaw, since ikaw yung nag-search nito nung sports science sa UP before nung nag-apply ako. So CHK, ilan ang Meron dalawa, ang CHK, yung College of Human Kinetics, merong BS Sports Science, meron din silang PED. PED. Okay, so sa PED, it's more on the PE. Hindi ko alam kung gaano kadami yung nilamang ng PED. So you can check out yung website. Pero lalagay ko yung link. So para makita nyo doon. mas maraming PEC, PED. Tapos Mas maraming science or sports science, sports science malamang. So just a quick introduction lang. Sinabi ko na to before na I'm from UP CHK and sports science ako. However, my first degree is BS Management. So since meron na akong unang degree and I wanted to learn or study sports science, ang UP kasi meron niyang Graduate Studies Program. Oo. So meron silang diploma, tapos meron silang masters. Oo. So yung diploma would be for people who have a degree na gustong mag-aral ng sports science. So, kailangan may degree muna kayo. And then, mag-apply kayo sa Diploma in Exercise and Sports Science. So, after nun,
yun, makukuha mo yung des. Des So, ang mga tawag. nagtatanong, bakit hindi ka na lang dumiretso masters? Kasi not related yung course ko dun sa Oo. sports science. Kasi management ako tapos sports science yung iti-take ko. So, I don't know if meron dyan mga nakadiretso sa masters, pero ako kasi, nag-apply talaga ako sa DES. Saka kasi you wanted to take yung subjects ng Oo, at saka I really wanted to have a grasp siguro. at saka parang stable base bago ko mag-masters para talagang alam ko. Tapos madadagdagan pa ng masters, so magiging super science. So ngayon, magpa-masters na siya. Super science no? Super Hindi ka science. naman. Anyway, Magpa-masters na. So ganun siya. So sa DES kasi, anti-take mo na lang puro majors. Hindi ka na magte-take ng minor subjects kasi nga na-take mo na yun dun sa una mong degree. Okay? So let's go back to the question. Nagpipili lang ba kayo? So nasabi ko na nga sa sports science, maraming sports science. So, yung PE din dito, you're allowed to take electives naman sa PE. May allotted, konti. Pero yung PE subjects dito, may mga topics siya on officiating and the rules of yung games. Kaya nga you have basic basketball and then advanced basketball, basic gymnastics, advanced, parang ganun. Gymnastics 1, gymnastics 2. Parang ganun siya. Diba? So, parang it's rules, officiating, blah, blah, blah. So, you also play the game or diba, learn yung moves dun sa game, pero you also learn the rules and yung officiating. When it comes to the sports science part, mas marami kami nun. So, mas marami kaming tinake na ganon compared sa PE. So, don't expect na puro, if you're going to take sports science, don't expect na puro PE subjects titake mo. Kasi maraming science dyan. So, I'll give you a rundown after, or parang mabilisang rundown kung ano ba yung mga subjects na tinake. And you'll be surprised na it's so sciencey. Okay. Parang nagti-TikTok No? Next question. Sports science ka, so magpi-PE teacher ka. So, I'm not against PE teachers. Well, kasi... PE teacher ka. Exactly. So, I am a PE teacher. Or I was. I don't know. Because of this corned beef, I don't know what's happening in this world. Pero, diba? Basta... PE teacher ako. So, totoo naman. If sports science ka, pwede ka mag-PE teacher. However, we lack yung teaching units. Yes. And kailangan namin ng 18 na teaching units. So, sa sports science, kulang. So, kailangan mo mag-take ng additional teaching units para makapag-take ka ng LET. Once you take yung LET, magiging teacher ka na. So, ganun lang yun. So, if you have yung LET, then teacher ka na. If hindi ka LET, may mga stuff na pwede kang gawin while taking LET para pwede ka ba din maging teacher. So, kayo na guys, bahala mag-research dyan. Huwag nyo na kami guluhin dyan! Hindi yan yung content ng channel namin. Okay, pero pwede ka maging PE teacher. However, madami pang pwedeng gawin. So, you could do research, you could be a freelance trainer, and when it comes to being a freelance trainer or being a fitness trainer, marami din yan. You could be strength and conditioning trainers or coaches. You could be general fitness trainers. Ang dami pa from yung parang special needs na fitness trainers. Ang daming bagay niyan, di ba? You could also be parang sa team. Di ba? You could be... Sabi nga ng prof na di ba yung kinuwento mo na, you make your own opportunity. Oo, kasi madami talagang iba-ibang opportunities. And I've had a client before na sa Australia na parang yung coach niya sa Australia is designing o parang apparatus, parang equipments to, di ba, for home workouts and attachments for different equipments para maging maganda and efficient pa. Parang mga ganun. So, may design din. It's up to you, di ba? You could also take up masters sa mga sports psychology, exercise physiology. Physiology. Ang dami pa. Not just, hindi lang isang pupuntahan yan. Kasi yung iba pa, ang thinking nila... So, ano yun yung isang masters na nakita natin sa Italy, yung biomech engineering? Biomechanical engineering. So, astig din yan. You could search din yan. Masters naman yun. So, yun nga, yung iba kasi parang thinking nila pagka-trainer, pag sports science, trainer ka lang or PE teacher ka lang. O parang wala kang ibang options. Hindi namin dinadown yung ganong work kasi yun din naman ang work ko. Pero parang pag sinabi na yun lang ang pupuntahan mo, wala kang ibang trabaho na pwede makuha. So madami kasi you could
ano ba? Di ba there are others or other people na kamukha ng friend mo, parang parang sales siya. Kasi bakit? Alam niya yung katawan ng tao. So when it comes to selling stuff for health, it's not easier, pero at least, di ba, you're more eloquent para you're able to explain stuff. Parang ganon. So pag yung mga health supplements, or yung mga kung ano-anong stuff, like, basta kahit anong para sa health. So, ang dami talaga pwede. And when it comes to trainers kasi, you also have different branches. If you studied sports science, tapos you attend several, ano ba yun, parang certifications abroad, tapos kung ano-ano pa. You can be sports strength and conditioning coaches, you could coach a team, you could be a conditioning coach ng team. Madami pang iba. Hindi lang parang general fitness trainer. Ang daming laman niya, di ba? Hindi ka stuck sa isa. Oh, you could be a skills trainer, di ba? Kasi mas kaya mo gawing efficient ang skill. So, next question. Sports science ka, paggawa naman ng program. Actually, yung friend ko, di ba, nagtanong din ako sa kanya, kasi sports science siya. Tinanong ko ano madalas na tinatanong sa kanya. Ayan, yan ang sinabi niya. Ano sabi niya? Sabi niya, pinapagawan daw siya ng program. Kaso ng time niya kasi, hindi pa daw required to take weight training, basic weight training. So, hindi daw siya marunong gumawa. So, nabanggit din niya ng prof ko, yun nga, may mga nakakausap kami na parang dati, hindi siya required. So, there are people na nag-take, marunong sila gumawa ng program, yung iba naman marunong na talaga, yung iba hindi din marunong kasi hindi nag-take. However, ngayon, required na siya. So, most sports science people will be able to give you a program. However, guys, balikan natin si Gym Bro. Si Gym Bro kasi ang hinihingi niya, hindi naman program. Ang program mo ngayon? Di ba? Sinabi, anong program mo ngayon? So, when we say, pag sinabi mo ganun, ang hinihingi mo kasi is workout. Workout mo for the day, yun yung hinihingi mo. Kasi when we say program, mahaba yan. Pwedeng months yan na tinitignan. It's composed of different mesocycles, blah blah blah. So ang hinihingi ni Gym Bro is workout ngayon. Mas maganda, guys, if program meron kayo kaysa yung workout day by not day by day, pero parang hingi ka lang ng workout kasi kailangan mo makita yung balance, di ba? So sa next episode na yan. Pero when it comes to program, since yun nga required na siya ngayon, pwede naman talaga, alam naman gumawa ng program. Pero yun nga, guys, huwag niyo naman expect na ora mismo makapagbigay. Nabubunutin lang, ibibigay na agad sa inyo. May iba ganun, pahingi naman program, tapos parang nag-aantay. Wala naman kami dito mga notebook na puro program. Ibibigay lang, di ba? Kung generic program, meron naman siguro yan. Pero however, programs are mas maganda if they're specific and tailor-fit sa isang tao. Kaya nga, give us time. Give us time. Wala sa bag namin. Kaya. Next question. Madali lang na Parang course yan, flyer. no? Kasi tinuturuan lang kayo mag-exercise. Okay, so madali lang na course yan. Honestly, ako nahirapan ako kasi madami ang science behind it. So, tinuturuan lang kami mag-exercise. Not really. Tinuruan kami ng mga exercises. Tinuruan kami how to efficiently exercise. Pero hindi lang yun. Kasi we have a lot of subjects na science nga. For example, we are required, sa amin sa desk, we are required to take anatomy 1 and 2. So, 1 would be your musculoskeletal system. So, parang muscles and skeleton or bones. Parang ganyan na lang to make it simple. Tapos, the rest, pupunta yan sa anatomy 2. And we actually dealt with cadavers. Excited eh. No? So, cadavers yung mga buto-buto things. Tapos i-identify nyo, titignan nyo, tapos i-identify nyo. So, ganun yan. We're required to take yan. Kaya nga, that's not, kumbaga in a way, that's not exercising. That's anatomy. And may mga introduction yan on movement and exercise. Diba? And we also took physiology. Exercise physiology. Tapos ako, because sciencey ako, sabi ko nga, hindi ako nag-take ng PE. Puro sports science talaga tinake ko. Kaya nga, I took 2 physiology electives. Not elective, required yung isa. So, ang inaaral naman dun is how the body works in terms of yung
exercise. How the body works and then how it works and adapts in exercise and in movement. 'Di ba? Kaya nga, in a way, exercise na yon. Pero hindi kami tinuturuan ng mag-gym. 'Di ba? Hindi ganun yung tinuturo sa amin. Maraming bagay pa. Tapos ano pa ba tinake ko? I'm a certified first aider. Kasi May first aid. Required to take first aid. So ano inaral namin sa first aid? Well, CPR, bandaging, injuries, etc., dehydration, sa heat, blah blah blah. And we're optional siya, di ba? Oo. Na nag-take ako ng first aid certification. Extra credit kasi. Hindi extra credit. Alam ko, if tama yung pagkakaalala ko, parang if hindi mo siya tinake, you'll have to do something else kapalit nun. Pero kasi sayang kaya niya tinake kasi may discount ang UP sa Red Cross. Oo. So, ayun, hanggang ngayon, certified pa ako. Kailan ba ako magre-renew? 2021 pa. 2021, magre-renew ako ulit. So, hi there, ano ba yan, Red Cross. Magre-renew ako ulit, 2021, see you. So, yun, first aider. Kaya nga, it helps din when it comes to helping people na injure or ganun, di ba? So, binenda-benda ko siya for practicals. Pati mukha ko yung buong mukha ko. Nag-practice kasi para wag ako bumagsak. So, nagpre-pretend kami may sugat dito, tapos bandage, mga ganun. Tapos may yung anak burn. namin, kunyari, nahimatay, kailangan niyang buhay. And then, siguro memorable thing would be resusian. Sa school kasi meron yun yung parang pang Doll, CPR na doll. So, sini-CPR namin yan. So, plus, yun nga, dahil nag-certification kami, on the weekends, we have to attend yung training nung first aid mismo for Red Cross certification. So yun, madami pa. We studied yung physics ng exercise in biomechanics. So yung center of gravity, the velocity of your movement, yung speed, yung strength generation, blah blah blah. Sa bioenergetics. Sa bioenergetics naman would be, we're not nutritionists, pero we studied yung how nutrition affects exercise and how exercise demands a certain nutrition or diet, etc., etc. So, yan, inaral din namin yan. Pinadrawing pa kami ng mga chemical stuff, di ba? So, ganun. And yun nga, kunikwento niya sa akin, natuwa siya sa biomech. Yung may app silang ginagamit, super astig lang eh. Yung tinatrack yung movement. Oo. Astig-astig. Alam mo yung pag napanood niyo sa mga National Geographic Discovery Channel, yung pag gumagalaw. o pag gumagalaw, may mga dots. So, yun. Ginamit namin yun kasi we're tracking yung joints, we're tracking yung movement ng muscles, yung shortening, blah, blah, blah. Diba? Yung mga line, center of gravity, yun ang kanyang, kinetic chain. Yun ang kanyang, tingin ko, pinaka-favorite na subject mo. Hindi naman siguro pinaka-favorite, pero kasi lahat Isa naman, siya sa favorite mo na lahat naman kasi ng subject pero na lahat gusto nga kasi ako. kaya niya kinuha kasi yun talaga yung gusto Kasi niya kunin. sports science nga. We also took up, I also took up sports psychology, di ba? How motivation, di ba, affects sports and how your, madami pa, interaction with the coach, interaction with others. We also learned acquisition, how we could efficiently teach you a certain skill or a certain exercise nang mariretain sa memory nyo. Di ba? Kasi yung learning, di ba, how a memory moves from short term to long term, yung mga ganung bagay. Meron ka ding test and measures? O test and assessments. measures, it's for, akala ko, assessments. Pero totoo naman, it improved and it helped me create assessments for my clients para ma-gauge ko sila and have a baseline and then to help din with program creation. However, it's statistics din, how we interpret when, di ba nakita mo yun, nagko-compute kami. So, let's say, nagpa-test ka sa isang group ng tao, di ba? You know yung mga standard deviation, mean, median, mode, di ba? And how do you interpret the results, if this and that. So, tinuruan kami niyan. Di ba? For thesis na din. It will help din sa thesis. So, yun din tinuro. So, madami. In acquisition, meron dyan yung sa study nga yung sinabi ko. Na parang, even if you lose your short-term memory, there was this study, there was the one. So guys, alam niyo na, pag nakikinig kayo niyan. So there was this study na, yun nga parang 50 first dates, short-term memory, nawawala. So akala nila, you won't be able to learn a skill. So ang ginawa, pinapadrawing siya ng star. And every day, pag tinanong siya, sinasabi niya, I haven't done this before, I don't know how to do it.
Pero after a couple of days, pagaling ng pagaling at pabilis na pabilis siya na mag-drawing. So it seems, nare-retain nga yun sa skill. Kahit nawala siya ng short-term memory. So, ano lang yan, parang FYI, astig lang. Astig para sa akin because I'm a geek. I'm a nerd, parang ganun. So, may nakalimutan. Basic and advanced weight training. Ayun, eto, dito yan pupunta na para nag-exercise ba kayo? Oo, yun. Yung weight training namin, it's required. So, nag-exercise kami doon. Tinuruan kami ng form. However, hindi naman yung form lang ang tinuro, hindi lang din kami nag-exercise. Tinuro yung mga sticking points. Tinuro anong importante. 'Di ba? To avoid injuries. Ano pa ba ang mga ginagawa? Ano ba ang yung dinidiscuss ko regarding specificity, progressive overload? Tinuro yan sa amin. Kasi ako, I took up yung 2. Kasi nga talagang nakita ko yung ano niya. Gusto ko kasi. Tsaka nakita ko yung science behind it doon. So parang tinuturo yan from the sticking points, how often should you work out, 'di ba? Frequency. At saka maganda doon na solidify yung philosophy na parang even women could lift, 'di ba? How do you train older people? How do you train younger people? Etc. etc. 'Di ba? Dami ko natutunan doon. And aside from yung exercises nga, yung proper form, etc. Kasi sobrang dami ng exercises, di ba? Paano mo malalaman lahat ng form niyan? Kaya ngayon yung tinuturo How do you equip yourself with the knowledge to know paano ba tamang form nito? Paano ba tamang form nun? With biomech yan. Diba? Tsaka yun nga, how the body adapts or reacts to your training. Kasama na dyan yung periodization, etc. etc. Ang dami niyan. Ang daming topic doon sa weight training. So, hindi lang kami pumunta sa gym tapos tinuruan kami ganito mag-bicep curl. Hindi ganun. Kasi most of the time, baka ganun yung iniisip ng mga tao. Pero hindi ganun yung weight training doon. Okay, next. Last question. Sports science. Ano inaaral dyan? Di ba natututunan naman sa gym or sa seminar? So again, di ba, na-discuss ko na sa inyo guys yung inaaral. So, ayun na yung mga tinik ko. Well, madami pang ibang subject na magaganda pa na hindi mo na kaya nga ako hirap ako pumili ng elective nun eh. Kasi nga, ang dami kong gustong i-take. Kaso limited yung budget ko. So may ganun eh, no? Limited syempre. Limited lang ang budget natin dyan. So, ano ba? Di ba natututunan naman sa gym or sa seminar yung mga yung natutunan mo sa gym is okay naman, di ba? Okay naman yan. Hindi ko naman sinasabi na wala din ako natutunan sa gym eh. Meron din naman eh. May mga natutunan din ako from people stronger than me. 'Di ba? Kamukha lang 'di ba yung nasa gym tayo may dumating na powerlifter na representative ng Philippines. So ang lakas niya na may natutunan ako from having a conversation with him, pati 'di ba? yung matandang ang lakas ng buhat. Oo, malakas din mag-squat, yung mga gano'ng bagay. So meron kang matututunan diyan. However, 'di ba? If you have the tools coming from sports science, mas maiintindihan mo siya. You could make good decisions and yung lagi mo sinasabi. Tsaka mafi-filter mo. You know how to do things efficiently. Diba? Oo, and effectively. Science-based kasi. Oo. Tsaka yun nga, parang mafi-filter mo din kung ano yung mga bullshit sa hindi. Oo, parang ganun. At tsaka yung hindi ganun ka-effective. Parang ganun yan. So, meron din tanong nga, paano yun sa seminars? Again, guys, there are seminars na parang shortened lang na sports science course. And definitely, syempre, kami, we studied it for SEMs, for isang SEM ang isang subject. Diba? And then, kamukha na ang daming beses inaral yung anatomy. Pero there are seminars out there na, let's say, it's a seminar by an Olympic coach. It's a seminar by an Olympic athlete. It's a seminar by a PhD. Diba? Having that sports science background will help you understand. Kaya nga parang, hindi ka mo kayang parang baka mapunta ka sa seminar tapos di mo siya maintindihan. Kaya nga, at least diba, you have the tools to understand yun. And one could complement the other. Diba? Your background, your sports science background could help you with the seminar. Or, the seminar naman could bring insights or update you on several stuff. Diba? Let's say nag-attend ka sa presentation ng isang scientific journal or literature, diba?
or nag-attend ka or may diniscuss. For example, dito, Barbell Geek, or I've been on YouTube and saw some people na parang dinidiscuss nila yung recent study. At least you have the tools to understand yan, di ba? So, ang daming bagay, di ba? We learn a lot of things from SS. Hindi lang, so sa gym, yun nga, madami ka din naman matututunan sa gym. Pero ako, natuto ko sa gym, natuto ko sa books. Pero kaya ka nag-decide paano ba? Mag-aral ulit. Kasi sinasabi mo nga na, I want to learn more. Oo, parang, I needed more. Parang, I'm learning. I already have tools at my disposal to do this, to do that. However, para sa akin, ang dami pa rin questions. So, sa dami kong questions, naisipan ko mag-aral. Hindi ko lang talaga in-expect how deep yung knowledge na makukuha ko. So, di ba naalala kung tinanong ko nga sa'yo yun na nung nag-aral ka, kasi dami yung questions, na nakuha mo ba yung sagot dun sa mga questions mo? Tapos sabi mo, no. But I was given tools. Di ba yun kasi sabi mo, hindi naman kasi, hindi binibigay sa inyo. Parang ang gano'n. totoo naman yun. Ang sinabi ko, hindi naman sa hindi nasagot yung questions ko. May mga nasagot. Tapos may mga parang needs further study. Parang gano'n. Kasi parang mahirap pa siya sagutin ngayon. However, I was the one. Binigyan ako ng tools nga to be able to understand. to understand. Diba? To understand things and to help me look for information or yun nga, through scientific literature, di ba? Para masagot yung mga, kasi lagi ka magkakaroon ng tanong. Ako, natapos na akong desk, padami yung tanong sa utak ko. Pero, the more na gusto kong magbasa ng scientific literature, para at least, maintindihan ko, di ba? Ano ba dapat? Or saan ba ako pupunta para mahanap ko yung sagot doon? Diba? So, yun eh. So, sabi ko nga, marami talaga ako natutunan niya. Ang takeaway ko dyan, yung to be able to appreciate scientific literature. Diba? Yun. Tsaka, ano pa ba? Madami. Parang it gave me yung tools to move forward, to be able to interpret things, to be able to formulate more questions, to be able to find answers to the hidden questions of the world. Nabaliw na eh, no? Tapos gulo pa ng buko, tapos ganun sinasabi ko. Pero ako, hindi ko nga in-expect na ganyan yung mga inaaral. Talaga. Ako naman din, nung pumasok ako, di ba sabi ko nga I've been reading books na a lot of scientific stuff, Olympic coaches, Olympic books, blah blah blah. I've been listening to yung mga discussions din ng PhD. Yun nga, medyo hindi ko naiintindihan noon, di ba? Pero alam ko na there's science behind it. Di ba ikaw na nga nagsabi na kaya ako nga gusto mag-aral pa kasi I have a lot of questions. Pero, ang sabi ko, hindi ko din in-expect na super duper deep. Parang alam ko na matutulungan ako sa sagutin, pero hindi ko in-expect na ganito pala. Kaya nga para sa akin sobrang sulit. Tsaka naalala ko, tinitingnan ko yung mga subjects na parang, di ba sabi ko sa'yo na, grabe naman, parang magdodoktor. Tapos sabi mo na, actually, maraming tinitake na, nagtitake ng pre-med. Na sports science sila na for pre-med. Nagulat ako doon kasi parang, akala ko nga kasi tumatumbling-tumbling lang kayo doon. Ikaw pala yung nandun sa bro person. Dapat ikaw yung nag-reenact nun, hindi ako. Pero, yun nga guys, so marami kami inaaral, not just the gym stuff. So, madami yan. And yun nga, if you're really interested, you can check out the website maglalagay ko link sa description ng UP box, to check out ano ba ang ino-offer na subjects dyan. And I'm sure na if you're a science person, you'll appreciate it. Now, we're not forcing you to be sports science people, di ba? Pero, since nandito naman kayo sa channel, you're listening, most likely you're a little bit entertained and most likely din gusto niyo matuto ng science. So, if you're not super sports science-y, then you could listen to this podcast. Hit like and subscribe if you enjoy watching our Ang galing na videos. na Yes. Pero, yun nga, you could listen dito and allow us to entertain you if you get entertained and then share you insights If you have and questions, diba, you can PM us on our Facebook don't page, hesitate. Barbell Geek Podcast. Kaya yun, kaya we've decided na i-explain to eh. Kasi baka nga some people parang,
binabato-bato niya lang yung UP Sports Science, CHK, blah blah blah. Ano man alam niya, 'di ba? Hindi kami nagyayabang ng alam, pero this is the reason why naiintindihan or ganito yung pag-appreciate and understand namin sa sports and exercise. Kasi nga when it comes to scientific literature, mas naiintindihan namin siya and mas na-interpret ko siya and my fellow Kaya ka sports. parang nag-decide to make a podcast nga kasi you want to bridge yung very hard to understand science Kasi sa we general population. This channel is parang we know na hindi naman lahat kasi would like to sit down and read science articles. Hindi din lahat ng Yan! Ayun siya! Laging tulog pagkausap or nakatulala. Okay, so hindi naman nga. And I also understand na yung iba nga, hindi sila sciencey or diba? We all have our own place. Nako, ito na naman tayo philosophical stuff. Pero we all have our own likes, dislikes, and our own place in this universe. Diba? And apparently, etong channel namin tries to stay in a place where we try to share the science behind things and try to make it fun and interesting. And if you like gym bro, di ba? Bahala kayo. Malay niyo, bumalik ulit si Gym Bro. Ang hirap. Ang hirap noon. Wag na. Wag na change costume pa. Ano din, parang shoutout din sa mga prof mo. Shout out. Yes. Sobrang thank you sa lahat ng information na nakuha ko. And yun nga, yung tools na nakuha ko to be able to share it sa ibang tao in coaching, in teaching, in kalokohan ko sa YouTube, kalokohan sa podcast. Sabay ba, recommendation po. Mga prof ko dyan, malapit na po ako humingi na recommendation. Para sa masters. Mamaya, ito. Anyway. Okay, so that's the end of this topic. So, again, inuulit ang sinegue kanina. If you like our videos nga, hit like and subscribe. And if may questions kayo, PM us on our Facebook page. Or if meron kayo suggestion na gusto namin, or gusto topic nyo, gusto nyo pag-usapan natin. or gawan namin ng kalokohan, di ba? Comment nyo lang. Down below. Oh, hindi, thumbs up. Pero down below yung comment. Okay, so stay safe, stay strong, stay motivated. Barbell Geek signing out. Bye guys!